Hello po! Welcome back to my channel. This is Laine of DIY Laine. This video is intended for plantita, plantito, plant moms, and anyone who loves plant but don't want to spend big amount of money for planters. But before anything else, like this video, subscribe to my channel, and hit the notification bell. In this video, mag-upcycle tayo ng plastic bottle, hence we will call this Trash the Treasure. Para sa materials, kailangan natin ng plastic bottle, raffia, glue gun, at scissor. Para sa unang step, i-cut yung bottle sa size na gusto mo. Ang next step ay i-prepare ang raffia. Kuha tayo ng isang strand ng raffia na gugupitin natin para sa design ng bottle. This is approximately 3 to 3.5 inches long. At kailangan natin ng 38 pieces na ganito. Kung gusto nyong malaman kung saan ako nakabili ng raffia, comment it down below so that I can give you the link. Para sa third step, ididikit na natin yung mga ginupit natin na raffia using a hot glue gun. Ang plano ko dito ay idikit yung mga raffia ng paslant ng may pagitan na 1 inch ang bawat isa. Guys, ingatan nyo na hindi kayo mapaso ng hot glue. Gamit na lang kayo ng barbecue stick or anything na pwede nyong ipang press para hindi kayo mapaso. Next step ay magdikit ulit tayo ng raffia but in opposite direction para makapag-create tayo ng criss-cross pattern. Para sa susunod na step, mag-ipon ka lang ng 9 strands ng raffia. I-tape mo lang siya sa table, i-divide into 3 equal parts at i-braid natin siya para ka lang ding nagbe-braid ng buhok. This time, ididikit na natin yung na-braid na raffia. Ididikit natin siya ng paikot sa bottle. Maglagay ka lang ng hot glue 1 inch apart para mas secure yung raffia.
Para dito sa basket ko, magdidikit ako ng braided raffia ng 3 rounds. Pero kung gusto mo naman na mas marami, pwede naman, depende sa size ng bottle na ginamit mo. Kapag naabot mo na yung dulo ng last round ng raffia, isecure mo lang siya ng hot glue, then i-cut mo na lang yung excess. Pagkatapos natin lagyan yung taas ng braided raffia, this time, lalagyan naman natin yung bottom part. Tulad nung ginawa natin sa taas, place your hot glue 1 inch apart. This is to make sure na hindi magko-collapse yung mga braided raffia kasi yung bottom part ng bote hindi siya straight. Para dito sa size ng bottle na ginamit ko, which is around 6 liters, nagdikit ako ng 5 rounds ng raffia para sa bottom part. Again, pag na-cover mo na yung bottom ng bottle ng raffia, secure mo lang yung dulo ng hot glue, then cut the excess. There you have it guys, our raffia planter na pwedeng gamitin para sa inyong mga indoor plants. I hope you enjoyed this video, and if you did, like and share this with your friends. Subscribe to my channel and hit the notification bell. And if you have comments or suggestions, type it down below. If in case you recreate this project, tag me on my social media handles, which is on your screen right now. Thank you for watching and see you on my next tutorial.